this is our trip to Rock Hill. Char, arty kayo. So, muna siya. Nag-drive ang mga bay. Naami diri sa bukid sa Rock Hill. So, pasensya na sa mga dagoy pa mga make-up. Char! So, kuan mga abay, mali ni abay. Wait, abay, ito rin sa abay. Ay, mga bay. So, mga abay, humana nami og lah bali man ni kamera ni mo chance. Asa man ang kamera ni chance dati. Asa man ani nga doon man ako now. Kana lang ikalay ko ni chance kay murag basta sim ko aniya. Same drive. Oh, big truck ni siya mga bay. Oh, big truck na among gi kuan. Amo ko sa tuwa dito sa Pikas. Sakay. So, Welcome to our abay, vlog. mo do magpakita nga akong kayutaan. Kung kinsa to'y ganahan mo pamain lang. So, if you din ni abay isay ako mga kayutaan pamain lang po. Pamain lang. Abay Mikay. Oh, yung mga Champs yuta ko. channel mga bay. Yung sige. Bonnie May, don't forget to subscribe, like, and share. Share. Mga And click the kampana. bell button below. Alright mga bay. So, ipakita na ni abay isay ang akong yuta. Alright. Okay. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. We're on the road right now. Ataras, tungas ng Langit na po. You got me so wild, I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. kuha mong yuta. Dili ko lang kayo kuha. You got me so wild, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dagat, kay puti, kay ilang kuan dam no. Red Hill Dito sa dire. kuan, diri kay Red Hill dito sa Manin kay Bason siyang. Baso. Pero mo ni ang akong I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dato ko. Dato kan. Dripping like gold. Dato ko. Nami kayutaan sa kuko. Kayo tayo sa kuko, pamain lang, pamain, wag mahiya, pamain. Ayan. Kung mahibong mo mga bay, kung mag-travel me na mga kahoy dyan kasagaran man. Yuta na nako. So mo din ni siya the view of Rock Hill. Kay Great Falls. So very kuan, pagkito niya na mo sa kuhan ka ng daghag kakahuyan. sementeryo nila. Papakayo. Hagian na mo mga bay. Limpyo Papakayo kay. diri. Limpyo diri sila diri no. Grabe sila You got me ka-organize. so wild. Daan mga bay. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a Pakita na queen. mo ang sementeryo ha pero tabi-tabi Yun, ko mamaya umi. si Kay Robin? Simbako ba? Sirapin naman itong sunod, di ba? Oo, si Robin na. Okay. So, mga na ni mga abay, grabe ka kanaang green. Very friendly eco kay ilahang wind. Char. Kuan. So, mo ni siya, grabe din no buntog Sa mga nature lovers diha. Shout out. Perfect Yeah, kay shout out. ninyo. Yaw shout sa mga vlogger na ganahan ng very green nice. diya. Green. Bukid ni siya Kasi mga nasa bay. diri ko marungton tago lang. Naa siguro. Ano kakakahuyan Tara, ba yan red. siya? Red. Na siguro chums pero Tago dili lang na ba? sudlan masudlan ba. Kadaghan pa siya kakahuyan ba permit mag stay zero turn. Ano sa pepper siya? Deform na Tara mga bay. Tanawa. So, muna siya akong yuta diha, pamain lang. Tara. Bukid na siya may. So, Grateful, Chester, Columbia, Camden, Mone among road, char. Ako din papa ang presidente diri so ayaw mo kahibulong. Tara mga bay, naami ko. So, we are in the Great Falls. Manidam na, ilang kita Great Falls no. So, that's why they call this place Great Falls. So, look at that, the dam. The people are great. The place are great. First feeling Ay, the people are Ayan. great.
Ayan po yung sinasabi nilang Great Falls here in Rock Hill. So beautiful. Damn! The damn! So that's why. Great That's Falls why- kayo mga tao diri kay kuan sad kayo. Grateful po. Great Grateful people. people. Start pa rin o. Hindi ka ron. Sige ron tagtanga tag itlog. Ito mong puti. So, muna siya while Nakitan mo na mo sa sementeryo nila mga bay. grabe kalimpyo. Pwede ka mahigda dito. Getso na. Oh, nasi by Isay, By by Mayang. Mayang, and by Bunny Mays. Ang among driver karon si Abay Bunny May. Bunny May. Yan ang among cameraman. Camera girl. Sorry. Ang among iyan na lang siya. Maulaw. Sige lang, diwa man okay ra man. Brody untong ba? Bukid ka siya na paana up and down. So, muna siya. Muna ang place. Namo og nag-support sa amo ang Thank you sa mga sa mudot-dot. channel, sa mga magdut-dutay diya o nagpagpanda sa mga mata-mata. Salamat kay sa inyo. Nanamis we're here. Layo in kaya po Great tila mga Falls. kuan mga ka. Oh, ayan, Great Falls. Ayan, may words na Great Falls yan. Great na great eh. Mao to siya mga bay. We're here in Madagan pero sila Falls. full stop, no cars, old house, Old town. old town. Oh. Dripping like gold. You got me so wild. So, muna siya Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Okay, move to the one house ang income sila. So, ang mga tao nga mga kanya diri. Dripping like gold. Lak ay naman na sila. Sige, sige. Ano mga job? Dato na to, ang ako mga sakyanan mga dugta sa kali. Dato kay ko. So, pamain lang ko. Ano, dali Rich ka kay ni si Charles. Kana siya mga abandon naman ko na siya. Palehog lang ko pamain mo. Pamain. Mga atang record ka daw sa inyo linya lang. Na paborito ng bayan. Pizza. Ta- Tagay. Tagay. Dripping like Tagay store. gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Manguan pa ta may labs. Lemview kay Lemview. Lahi ra ang kuan diri check may labs na. Ay naaman ra nabangunon man may labs. Dripping like gold. You got me so wild. Pamain. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Pamain lang ko kung sino po magano Dripping like gold. Kayong biga dyan. Pamain lang. Dripping like gold. Wala na Ang lugar. dami nag-ano, nagre-renta sa I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Mang kuan. Yaman ko. So, ang Dripping dami like nag-ano. Pwede ni mo ilubong ang imong gugma diha nga na. Sa mga naigo pa, ilubog na lang diya. Ayun na lang mo pag-tester diya. Tabi-tabi po sa mga nahiga dyan. Diyan lang ba yung malay lang balay mga bay. Nasa may sa field mga sila. And now we're Going down. down. Batangas ni mga ka... Naman ay kanta siyang
Tanawa, try ninyo tanaw mga bay kung naata. So, mao nang balay sa among kalan sa Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Ganahan kay ko sa iyang balay mga bay.